po kayong lahat. Sa mga hindi pa po nakakakilala sa akin, ako po si Ate Laila ng Bicolano Waraynon. Kung mahilig po kayo sa halaman at mahilig po kayo mag-plant hunting, pakishare naman po ang video ito. Higit sa lahat, huwag po sana natin kalimutan, paki-like, share and subscribe ang aking YouTube channel, Bicolano Waraynon, at paki-click na rin po ang notification bell para lagi po kayong updated sa aking mga video. Maraming salamat po! Eto guys, nandito tayo ngayon sa Barangay Ulat. Barangay Ulat, ano kuya? Purok? Purok Uno. Ah, Purok Uno pala dito. Ito guys, tinatanong ko lang yung presyo kay kuya. Yung presyo ng Amazonica dito, 300, may 250, may 200. Talagang mababa na rin ang presyo. Dito naman po may 100, may 150 sa Negra. Eh, yung ganito nyo pong sensation. Nay, magkano nga to? Ayan, ganyan. Sensation. 250. Ah, 250. Pasensya na ya. Medyo tinatanong ko lang si tatay. Si nagsesesyon na si Tata. Eh, yung ganito nyo po, yung mga variegated nyo. Ito po. Yung mga saging. Gumamit po ito, ma'am. Gambo ito. Kumbinda po ito. Magkano ba ang saging? 500 po ito. Ah, 500. Ito po. 500 yung malaki. Dito po muli, 300. May 200 to, 200. Ah, may 300. May 200 ito. May 200 yung mga presyuhan. Yung maliit po. Yung pinakamaliit. Ah, Hindi okay. ko po ako niya na. Ayan. Yung bili ni daddy mo sa kanya. Ah, okay. Hindi ko masyadong alam din ang presyo niya. Ito po mga peace lily. Ito po. Opo. 30 lang po ito. Ah, okay. 30 pesos. Hindi pumunta po ako dito. Alamin ko lang yung mga presyuhan dito. Kung katulad ba sa ibang baryo. Ayun po. Si Pink Kuchin. Magkano yan? Ito? Opo. Ay, mother po yung ano. Ah, mother. Mga mother po yan. Ayun, yung tabutundaan. Oh, teka lang. Ah, mukhang may budget meal dito guys. Ha. Punta tayo doon. Ito po. Oo, ito. Ilan po yan? Ah, ito guys, oh. 60 pesos. Nandito lang po tayo mismo sa may mga bungad, sa daanan lang mismo ng Barangay Ulat. Kuya, ano ba pangalan ng garden nyo? Nay? Norma ba, Nay? Si Kuya, hindi alam yung pangalan ng garden. Pinanggalan niya yan, Nay. Oh. Mamaya na tayo magtanong kay nanay. Ito, magkano to? Alin po? Dito. Okay lang kahit hindi alam yung ID. Yung presyo niya magkano? 200 tayo, no? Nay, 200 ba to? Yung Charlie. Po? Oo, Charlie. Yan Magkano po? 350. Oh, 350. Ito pong mayo niyo magkano? Magkano yan? Parang ganito. Parang 350 din. Ah, 350. Pero itong mga maliliit po, Mga lang siguro yan. 200 ang mayoy. Eh dito po, Ay, ito. Ito pong mga ganyan. opo, yung Sansevieria. Ano lang po yan, mga pwedeng 70. Oh, talaga, pwedeng 70? Opo. 70 pesos. Kahit maliit malaki, sa bagay lalagyanan lang ata eh. Ayan. 70 pesos, pero hindi ako pwede magdala ng marami. 70 pesos lang. Ito po dito magkano? Sabay tabi kami magpili. Hindi ko alam presyo nito na yun. At alam mo lang ito yung kanya, yan lang. Pero mga panganguan ka na yan. Hindi nyo alam presyo. Ito sa ito ka. Giant tunay. Opo, giant nga po. Kaya lang i-baby pa, kaya hindi pa malaki. Pero Ah. pag lumaki yan, malapad ang dami. Pero magkano ang presyo niya? O sige, bigyan na lang ng 150. Oh, 150. Pasensya na na, ha, binablog ko lang kayo. Inaalam ko lang yung mga presyuhan dito. Taga-saan po kayo? Taga Paranaque. Inaalam ko dito sa... Dito po kuya, magkano sa inyo dito? Ano mo? Siguro yan. Kuya, nagla-live selling ba kayo? Ha? Ah, pick up lang.
Ito po, 450 hanggang 400. O, ayan. May tao naman eh. Ito, 450 hanggang 400. Yung malalaki na to. Yung maliit po, ito 350. O, okay. Itong mga medyo maliit na pot, 350. Opo. Yung malalaki po ang dahon, ayan, 400. Boxer po ito eh. Ito Big Roy. Ito ang Big Roy, ito po ang Boxer, okay. Pareho lang to kuya, no? Big Roy to, no? Yan ang isa Big Roy yun. Ito Boxer po ito. Boxer to. Kaya mo daw ng Big Roy. Tapos Boxer ito. Okay, buti kabisado ni kuya. Kuya, magkano tong wallet nyo rito? Hindi po ang malaki. Mayroon po. Pag malaki, magkano? May 250 po. May 200. May 150. Okay. May 100. O guys, narinig nyo, may 250, may 200, may 100. Kuya, pare-pareho lang ba to? Ayan po. Wallet rin to, no? Iba po yan. Magkano po yung ganito nyo? Iba to na no? Ano yung green shield yan, kuya? 450. Ayan. Kuya, gusto ko malaman yung budget meal mong ano, yung aglonema. Pili lang ako nang wala pa ako. Ito yung mga ganito nyo. Oo, ito. Kaya, magkano nga tabi natin ito? 200. Kasi. 350. Okay. Yung mga pinaka-budget meal mo kuya dito. Ano nga tayo dito kuya? Ito po, tag-isandaan. Tag-100. Yan. O yan guys, tag-100. Meron sila mga budget meal dito. May mga pink codes. Yan na meron ako mga variety niyan. Ayan. Tag 100 guys. Yung mga nandito. Ito po mga ito, no? Karatia. Na 3 colors. Dito kuya, magkano sa inyo yung mga red Siam? Ito ba? Oo. Para ba ito? 50? 50. Kahit yung Doña Carmen. Doon yung Carmento. Pati yung mga pink nyo, magkano? 50 pesos? Ito lang po ang 50. Ito, magkano ito mga to? Sandaan po. Tag-100 din. Okay. Dito naman po tayo sa Calateria. Magkano to? Oo. Depende po ito sa lago. Laguan. Ito. Sandaan. 100. Pasensya na kuya ha. Dito magkano sa silong nyo? 300 po. 300. Itong bigonya nyo? Ito po yung silong nila guys. 300 hanggang 250 bibigay sa inyo ni kuya. Ito kuya, magkano sa inyo? Ito po. Oo. Hindi ko po ang lago. Magkano ito malago? 80 pesos. 80 pesos. Mamaya na. Pilihan tayo. Ikot-ikot guys. Ito yung mga kalatihan nyo kuya dito. Ito po. Oo. 50 lang po. 50. Ito po Fire Plus. At least dito guys, no? May mga budget meal din talaga sila dito. Ayan. Ayan, mga budget meal yan guys. Kahit hindi alam ni kuya masyadong presyo. Ito po, ang 3 colors one. 70 po. 70. Yung tricolors guy nila, 70. Ito kuya, magkano to? Oo. 120. 120. Ito, yung ganito. Parang hindi pa, hindi pa po stable yun. Hindi pa stable. Nataling mo. Basta itong fried dick nyo, ang presyo may 150, 300, May 250, may 450, may 150. Ayan o, may mga maliliit na. Basta pag pumunta raw kayo rito, sabi ni kuya, may tawad pa. Kuya, dito magkano dito? 200. Tama ba kuya? 50 po na. 250. Pero ang kapal, no? Ayan o, malago. Parang nalilito si kuya sa presyo. Pasensya na kuya, ginulo kita eh. Dito kuya, magkano? 80 po ma'am. 80.
Ah, pati dito kuya, ito, magkano presyuhan mo dito? Anong variety dito kuya? Baka sakaling wala pa ako. Ha? 450? Ah, 450. Bakit rare ba to? 450 daw to guys. Dito, yung side ng varieties ng aglonema. Kasap mo, 120. Ngayon sanda. Saan ang presyuhan dito? Ito po, isa na yan. Ah, dito, 100. Ah, ito, 150 kuya. 150 na pa yun? Ah, 120. Dito po, magkano? Ah, 50 pesos guys. Pati antorium kuya? Tarya po, 150. Ah, 150 ang antorium. Aray ko, Diyos ko po mga tindera dito. 150 Ito lang. ang Big Roy, ang 450. Ayan. Iba yan eh. Oo. Ito sila guys sa magugulo. Yan, Big Roy, 450 hanggang 400. Yan ang mahal yung dito. Yan, Oh. Okay, oh. Basta mahalaga dito, 150 lang. Kasi parang meron ako nito eh. Ito kuya, ano to? Parehas lang, no? Basta mahalaga guys, 150. Doon na nga lang tayo guys bumili sa Mayamaral. Hindi. Kasi meron ako mga varieties ng mga aglonema. Baka mamaya pare-pareho lang yung makuha ko eh. Pero kuya, magkano dito sa velvet nyo? 300 ba ito, Nay? Yan, 300. 400, 300. Ah, okay. Yung black velvet, 400. Pwede pa 350. Pwede 350 guys. Yan ang presyuhan nila dito. Ito po, dito. Ah, dilaw. Hindi ko wala dito. Ito na yung Ayan po na yellow. Yes, then 250. 250. Moonlight, okay. 250. Mamura din ang mga ano nila, plants nila dito. Ito may baby ano sila oh. May baby green shield sila. Magkano dyan kuya pag baby? Ito kuya, alam mo presyo? Magkano? 250 po. Ah, Depende 250. po sa lago, may 200. O, depende rin guys sa lago. May Ito ba? 200. 250, malago. May Yung mga- 250. ito, 200. Ayan. At least kuya, inaano ko lang na malaman yung mga presyo para malay mo may bumili, di ba? May pumunta. Ito kuya, magkano sa inyo to? Itong maganda oh. Ay, sir, ayaw ko. Ano? Kumaglads. Oo. Awan kung bibinta to. Kasi, Mother ata no? mother to. Mother. Pambinta ba to? Ito? Mother. 800 daw pero ang ganda no? Yan. Super lago. Kuya, ano dito kayo? Pick up lang? Ah, pick up lang. Dito tayo ulit dito. Kuya, sa mga bigonya nyo, magkano? Malamang budget meal to. Ang liliit eh. May singgin to, may sandaan. Ah, ito? May 50 pesos. May 100. Pati to kuya. Marami ako nito eh. 100 to kuya. Parang iba, pero pareho lang sila no. Ah, Jesus Heart, meron ako niyan. Ayan oh, guys. May 50 pesos, may 100. Ate, magkano saging nyo? Malay nyo, magustuhan ko presyo. Pabili ko. Ito pong malaki, 400 po. Ah, Yung okay. maliliit, 250. Wala, Kasi ibang saging. Ang 250 po namin din, nasa ibang, wala bang tawad to? Ibang wala variety na ho. 200. 250. 250. Ah, okay yung golden. Ito guys, oh. Yung mahal yun po red Ayun banana. din. Oh, red banana, no? Ayan yung mahal din. Yung isang banana na yun. Ito Oh, meron po ako niyan. Magkano yung ganyang murang banana nyo po? Ako, 600. Ah, 250. Malaki. Sino? Yung red banana. Red banana, 600. Pasensya na kayo, makulit ako ha. Ito na, binibenta nyo ba to? Opo. Mali? 3.5. 5. Wow, ang Black Majesty nila, bongga. Ayan ah.
Dayo lang tayo dito guys. Nang Oh, Google. ayun yung Black Prince. Magkano yung Black Prince nyo? 3.5 din. 3.5 din guys, ang bongga. 3.2. O hanggang 3 to, ibibigay ni nanay. Yan ah. Anong tawag? Rubber tree black. Ayan, rubber tree, Black Prince. Jordan 700. Ah, okay. Yung nasa dulong rubber tree ni nanay, guys, 700 yon. Burgundy. Kapitan natin. Ayan, 700 guys. Yung mga gusto dyan, 700. Malalago na po. Andito lang po tayo ulit sa may tabing kalsada ng Barangay Ulat. Nay, ano po pangalan ng garden nyo? Normas Garden. Okay, Normas Garden. Ah, okay. Sira, hindi ka. Kaya tinanggal niyo yung karatula. Pero nga, yung ginagawa ng, ayun, katulad nun. Oh, okay. Ayan guys, wala silang karatula ngayon kasi yung umulan, yung bumagyo, nasira kaya tinanggal muna. Pero ginagawa naman ako sa Okay. Ah, may mga sensation kayo na yun, ang laki. Magkano po yung ganyan? mother plant na 2.5. Ah, 2.5. Mother. Meron kami maliliit na tigong 100 lang. Ah, yung mga ganyan po, 100. Yung maliliit. Ito po, magkano po sa inyo to? 280. 280. Tulit. Tulips naman tong anthurium na to. Ang ganda niya. Hindi po antorium yan. Ayun Ano po to? ang antorium. Ah, ano to? Tulips naman. Tulips talaga. Ah, iba pa pala yun. Iba ang tulips sa antorium. Sa Mura ang antorium, 150 lang. 150 lang guys, yung anthurium ni nanay dun sa dulo. Itong tulips na yung magkano uli? 280. Nay, anong pagkakaiba ng ano? Matagal mawala yung bulaklak, no? At saka po, walang tigil siya sa isang puno. Dalawa, tatlong Ah, bulak lang. kaya naman Wala pala. na ako dibang bulaklak na mga. Huwag kang bias, ate. Joke lang. Black ka ng black! Ay, magagalit. Hindi. Nakakatuwa naman to. O, nakabanding na tayo, ha? Ito, ate, magkano to? Oh, 250. Pero nakapat na rin naman po. Ayan. Oh, bibili po kayo. Ito yung ano, yung enjoy. Ano to lang, hindi ko nakabasado yung mga plans. Pero sa 250, ano na rin siya, yung talagang swak na sa budget. Mura na po. Oho. Ito po magkano? Ano po ito? Oo. Magkano nga yan? Enjoy. Pwede 100 lang. Oh, 100. Pero ang lalaki na nila, oh. Yan, pili na lang po. Wala kang Christmas card. Ito guys, nakapat na po. 450 daw, sabi ni nanay. Ayan. Dito naman tayo sa mas malalaki. Magkano kuya? 1.5 po. 1.5. Ito si ate. Magkaiba ang kanyang tangkay eh. Isa'y ma-green, isa'y Ah, doon sila nagkaiba. Ano uli ito kuya? alocasia po. Alocasia 4D. Ayan. 3.5. Ito, 1.5 lang po yan. Rainforest, halagang 1.5 guys. Ayan. Ang dami niya na pong dahon. Ayan. Kung naghahanap kayo ng mga pangkoleksyon na mura lang, ayan po. Maraming salamat po uli. Hello, Nay. Hello po. Welcome to Norma's Garden. Bili na kayo. Mura po dito. Ano pong barangay ito, Nay? Ulat, Silang Cavite. Ah, Purok Puno. Barangay Ulat, Purok 1, Silang Cavite. Ayan po. Maraming salamat, Nay. At saka po mababait po kami dito, ang mga tindera at ni-ari. Halatado naman nag-enjoy ako kahit medyo magulo. Salamat, Nay. At thank you rin po. God bless po sa inyo. At welcome kayong lahat. Ayan, makikita nyo. Ang kaharap ni nanay, ayan. Yung may tindahan. Yung kasunod na bahay yun ang amin. Ah, okay. Dito sa kabila, Nay. Yun po, yung lakas na dito. Ah, ayun. Yung palang bahay ni nanay. Kaharap lang pala. Yung kabilang Ayan. yun, halamanan ko rin yun. Ah, halaman mo rin pala. Ang laki pala. Yung gitna. Ano dito, Nay? Nangungupahan kayo? Hindi po. Ay, hindi. Ayun ang maganda. Yung may-ari ng subdivision, close po. Tapos, pinapatong muna kami hanggat hindi niya kailangan ng lupa.
Yun ang maganda. Anong bait Pero para na ano na may-ari. kami, sa December, 2 years na kami dito. 2 years na pala sila dito, guys. Hindi nila maunang asikasuhan dahil ang dami nilang subdivision. Sobrang busy. Sobrang busy. Nahayaan mo na sila. Mahalaga, di ba? Napapakinabangan. Ang dami nilang subdivision. Napapakinabangan Sabi ko nyo. nga ang pera ni milyon-milyon, ang aking barya-barya lang. Huwag mo akong paupahin dito, ha? Pinuntahan ako sa bahay. Sige, ate. Nay, magkano? Magkano yung ano nyo? Yung mga mayanan nyo? Yan ang maliliit. 15-15. Yung mga nasa unahang yung 15-15. Pasensya na kayo guys, yung iba hindi ko na na-vlog, hindi ko na naitanong yung presyo. Yan. Ate! May napili ka na? Pipili pa lang daw. Ayan, salamat po sa inyo. Sige, salamat. Yan. Shout out po tayo mula po kay Surgeon Fritz Quiroro. Belated happy birthday po kay Doktora Maria San Miguel ng Bacoor, Cavite from Mauricio family. Belated happy birthday din po kay Nanay Gina Halamanan at shout out po kay Josefina Mar Gonzales. Maraming salamat po sa inyo. Shout out din po sa aking mga kaibigan sa YT. Kay Nanay Gina Halamanan, Dayday Pinay in Sweden, Girly Laminiro, Ogniras Garden, MP Baberi, Bobby Hang TV, Enjoy Life, Jocas, The Twin Channel, Quincy Daily Life, My Dream Life and Garden, Margie Puledo Vlogs, NMR Plants, Naining Life in the Province, The Singing Plant Mudra, Raymis Garden, Kajoni TV, Lola's Living, Echo of Korea Cross Blended, Mabilidad Vlogs, Aling Violis Vlog, Arquitecto Jardinero, Wings Gardening and Life, Melodies Mini Garden, Klaus Reviews Craft and Rescue, Ni Yoli, Ni Vlog, Don Black Butterfly, Simpleng Buhay TV, Tita Pearl Channel, NY Loves Garden, Ausali, M. Santillan, Remedios Usman Collection, Uncle Lee. Maraming salamat po sa suporta niyo po sa akin.